So, magpunta lang kami ng Island Cove. Cove? Sa Langob lang doon na siya. Langob. So, patumi sa tuktok. Patumi Langob. So, Langob. Labungoban ni ako ako. Dili, oh. Pero paato ka pa, boss. Dili, nanay siguro. Ha? Anak kayo. Hay! So, 200 meters. Paamong panon. Among baklayon. Uy. Uy. So, hangak na po. Makaya. Hello, uy. Hangak si station po mga kaigalaan. Oh. Yan. Huwag kayo magsinggit kasi nandyan si Kantadja. Nandiyan sa tuktok, sa bundok. Ang sakit ng heart ko. Helmet dyan daw may tumato o miracle ko. So, mag-miracle daw dito sa cave. So, nagkaan ko ito ha, mag-miracle ba siya, mahimo ba akong babae? So, mag-wish ko dito, mahimo akong babae. Nakuon dyan akong bilat. Ayan. Ayan. Punta na kami doon sa miracle cube. Cube o cube? Uy, natin sila LED-LED. Ayun sa solar. Ngit-ngit ba yan ikuan ito? So, ngit-ngitar daw dito sa miracle. So, na dito sa yung aling magenta. Sa okay Wish na ka nga mababae kaya. Oo. I-wish na ko po na nakuun dyan akong lates. Wala? Nandito ka? Nandito sa coop? Nandito ka na? So, nandito na kami sa Miracle. Dapat ma-miracle dyan siya ha. Nakitang kid. So, Kita udalan ba? Mahimo yung babae. Sumauna mo. Suksukon lo. Mahimo yung babae na mag-uwas. Alay balin sa kuha siya. Bi ako, bi ako. Para na ako. Balik ko tayo. Malawa siya mi. So, decision sa daw sa team kung makaya. Hawa sa sweet. Hawa sweet. Wala na siyan pa diri. Sa isikal na. Oh, yung mga anak ni. Papagani. Wala sikal dito pa. Duko. Tubig dahil Oh, asa sugat. Nisulod na imong anak. Siya lagi nag-graduate dito. Nagkatay. Siya lagi nag-ingon dito nga pa. Pa. kanino kay diretso na siya wala na siya nag-atras diretso. Wala siya nag-hadlok-hadlok diretso siya. Nata ay sa siklo. Sugatagot palihog ang bata. So, Muna ni. Mata kay. This is it. nagkahadlo. Pud buwan to kat. Pasulod ang kanirang sulod entrance. Takilid daw, takilid. Isa na to style. Kay. Okay man day. Okay man day. Okay sa man-join. Lumura. Sige. Di pa kalikot din. Asulod sa asin. Ito na po. Yan. Nandiyan sa ano. Nandiyan sa... Sa kita ka ni? Cave. Miracle Cave. First time di ko nakapinani.
Lagi tao. Lilian, may na lang yan. Kawasan yung dito misip. Gangga. Ay, no tama. Okay, sa sila. Tara. Miracle. Miracle. Chay. Ayan po. Dapat mag-ilang helmet today on. Kaya makakungkakulong ka. Ano sa tunnel? Magkuha ng gold. Ano sa pelikula lo? Ini sa miracle pure. Namin ko siya guys lago. Ano sa kaya? Bukan sa parang masaya ko. Nasa kaya? Alam. Ilang cellphone? Ayun sa loob. Hala? Kamu ka daw. Hindi ka magkakira. Yan ang sabi nila ko makakira. Bingo na ba dito? Ay, kawan. Joy, okay naman tayo, Joy. Joy, doon na kayo, Joy. May 5. 5. Sa piso, Joy. Laban natin, Joy. Madam Joy. Rin, dali, Bibi. Masa yan? Ano si Iri? Si Gori. Nana si Cardo, Rik. Kung dapat nahilbit, hindi mo. So again? Ma'am Joy. Go, Ma'am Joy. Dapat niya, Ma'am Joy. Guys, kami yawi. Uy, isa mo isi. Kaya. Wala kayo kamang-kamang ka? Wala kayo kamang-kamang? Ayo, para Pak. Patay ko ba mo siya? Asa ka naman ada? Kadang-kadang titirong sa akin, ako sinila sa akin. Doon sa kayong video mo. Hindi na. Hindi lang. Ito makagard. Alin? Ha? Kuya. Kuya.
Nice. What about you, madam? Madam, nakulban ka? Pero nawala na yung sinilang yan. Guys, sa Sultan to the last. So, abangan ninyo ako ang vlog. Ayan, alam mo, nandiyon si Tarzan. Isa. Hello guys, the experience is so kulba kayo magkuhan. Sila kami first ang pinakapagpapin. Sa kainanin na lugar. Pero kami lamang si Ansel guys. So, we're set na kayo sa Pinipidot. So, ano yung guys? Ayan. Grabe kita experience din eh. Kamang, sige sa kamang, sige na kamang. Punta na kayo dito sa Naruto po. Kulong yun. Bawit yun. So ayun ang sukalo-kandukan. Laban lang po. This is my first time talaga natin. Kamang sa kuhan. Ito yung kita natin. Kweba? Kweba. Saya. Langop. Langop ka. Kung saan ako makatag langop. Pwede. Kami sila po. Mauli na ni. So, mag-sacrifice sa food ni upuan. Ito madam ito. Sit! Guys, bye-bye guys. So, pakamang na ko. Yes! Doon lagi kayo din pauli. Ang wala lang ni Pauli, no? Kuan, manggod ka lang. Stress Ayan. Kuan, kaya di ko pa doon mga. Amazing. Maghadlok. Amazing. Ayan, ito sigo. Ayan, Lord. Vlog po. Yes! Oh, thank you, God! Yes, video kuya. Wala ilang itabo sa amo, ah. 4, 5. Come on. Ano yan? Laban yan! So, magdadali ka na, ha? 5. 6. Uy, papadulong ba kayo? Urban ko. 7. Ayan. Okay, guys. Tayo. Sumbay mo. Ayan na yan. Kusang. Thank you. Kulbaan ka itong mula ko po kuya. Thank you so much. Ayan. Thank you so much, ya. Kulbaan ka ito ba? Thank you so much. Bye-bye.